Sampung swerteng halamang gamot. Hi, Tay Telly here. Napaka-importante na magkaroon ng maayos na kalusugan, lalo na sa panahon ngayon. Kaya naman malaki ang maitutulong kung ikaw ay may kaalaman tungkol sa mga natural na halamang gamot sa iyong paligid. Pero alam mo ba na ang mga halamang gamot na ito ay may dala ring swerte sa buhay? Narito ang 10 sa mga halamang gamot na maaaring magdala ng swerte sa iyong buhay sa iba't ibang aspeto. Number 1, Laurel. Ang halamang ito ay kinikilala bilang pinakamaswerteng halamang gamot. Mayroon itong bactericidal at fungicidal properties, kaya naman ang paglalagay ng laurel sa tubig panligo ay nakakatulong sa pag-iwas sa vaginal infection. Ang oil nito ay maaaring ihalo sa mga massage oil para sa arthritis at muscle aches. Maaari rin itong idagdag sa mga ointment para sa mga pasa, pangangati, at iba pang mild skin irritations. Ang tsaa mula rito ay nakakatulong sa digestion, nakakapag-calm ng nerves, at mainam para sa mga kapapanganak lamang na nahihirapang umihi. Ang makapangyarihang halaman na ito ay kapaki-pakinabang sa pagdadala ng abundance, wealth, at prosperity sa ating buhay. Sinasabi rin na kapag nagsulat ka ng wish sa dried na dahon nito at sinunog mo, ay matutupad ang iyong hiling. Number 2, Oregano. Ang isang cup of tea ng oregano ay nakakapagbigay ng ginhawa sa maraming digestive at nervous complaints. Nakakatulong rin ito para sa mga may hives at allergy dahil mayroon itong natural antihistamines. Kapag naman ginamit ito bilang mouthwash o nirub sa gilagid, ay nakakabawas ng sakit ng ngipin. Maaari rin itong ihalo sa mga massage oil para mabawasan ang muscle aches. Ginagamit rin ito sa spell noong unang panahon para sa tranquility, luck, health, at protection. Kapag inilagay ito sa ulo habang natutulog, ay pinupromote nito ang pagkakaroon ng psychic dreams. Sinisimbolize rin ito ang kasiyahan, kaya maaari itong gamitin sa mga ritual para mag-celebrate ng masasayang occasions at magbigay saya sa isang tao. Number 3, Lavender. Ang scent ng halamang ito ay nakaka-relax, kaya naman napakainam nitong gamitin sa aromatherapy para sa mga taong stressed o depressed. Nakakatulong rin ang pag-i-stuff ng lavender buds sa loob ng unan para sa mga may insomnia upang sila ay makatulog ng mas mabilis at mahimbing. Kilala ang lavender sa pag-a-attract ng pag-ibig at stability sa isang relasyon. Maaari itong gamitin bilang isang asperging herb at ang mga dried lavender sticks naman ay maaaring sunugin tulad ng insenso. Number 4, Chives. Ang halamang ito ay napakayaman sa flavonoid antioxidants. Ang mga antioxidant na ito ay nakakatulong sa paglaban ng cancer, pag-improve ng heart health, at pag-reduce ng inflammation. Nakaka-detoxify rin ito ng katawan at nakakapagpaganda ng balat. Nagko-contain rin ito ng fiber na nakakatulong para magkaroon ng maayos na digestive process. Kung swerte naman ang pag-uusapan, magdadala ito ng wealth at abundance sa aspeto ng iyong negosyo o hanap buhay. Number 5, Aloe Vera. Ilang libong taon na ginagamit ang halamang ito at magpahanggang ngayon ay napakarami pa rin ang gamit nito. Ang clear gel mula sa halamang ito ay ginagamit sa pagsuot ng sunburns at iba pang skin conditions. Ina-associate ito sa healing at protection at nagdadala rin ng positive energy. Ayon sa Feng Shui, nagpapagaling ito ng healing energy dahil nililinis nito ang hangin sa pamamagitan ng pagtanggal ng toxins at chemicals. Sinasabi na habang lumalaki ang aloe vera na iyong tanim, ay lalo itong nakakapagdala ng financial stability. Ginagamit rin itong amulet upang maiwasan ang mga aksidente at misfortune, lalo na sa loob ng tahanan. Number 6, Sage. Ang scientific name nitong Salvia officinalis ay derived sa Latin word na salveo
na ang ibig sabihin ay to heal or to save. Mayroon itong antiseptic qualities, kaya mainam itong gamiting panggargal kapag may sore throat. Binuboost rin nito ang action ng insulin, kaya ang pag-inom ng isang cup nito araw-araw ay makakatulong sa mga may diabetes. Para sa paggawa ng tea, maglagay lamang ng 2 teaspoon ng dried sage sa isang cup ng boiling water. Pinaniniwalaan na nakakapagdala ang halamang ito ng kasaganaan at kaginhawaan sa buhay. Nag-a-attract din ito ng positive energy habang inaalis ang mga negative energy sa katawan at environment. Number 7. Calamansi. Maraming health benefits ang halamang ito. Kaya nitong labanan ang inflammation, nakakatulong sa collagen production, binuboost ang immune system, nire-reduce ang mucus, nire-regulate ang glucose, insulin, at cholesterol levels, at dinidetoxify ang katawan. Ang pagtatanim ng puno ng calamansi ay nakakapag-attract daw ng pera, kasaganaan, at kaunlaran sa negosyo at pananalapi. Number 8. Dollar weed. Tinatawag din itong pennywort. Nakakatulong ito sa pagre-relax ng aorta at mga blood vessel upang mapababa ang blood pressure sa pamamagitan ng pag-i-increase ng amount ng nitrous oxide na available sa dugo. Beneficial rin ito sa development ng mga blood cell, wound care, at pagre-reduce ng edema. Nire-represent nito ang material wealth, prosperity, luck, at abundance. Number 9. Tulsi o basil. Isa ito sa tinuturing na pinakasagradong halaman sa India at reyna ng mga halamang gamot. Ang pag-inom ng basil tea matapos kumain ay nakakatulong para sa maayos na digestion at para maiwasan ang flatulence. Mayroon itong mild sedative action at useful rin para masolusyonan ang nararamdamang nervous headaches at anxiety. Ginagamit rin ito sa Ayurvedic medicine para mapalakas ang resistance ng katawan laban sa stress, ma-enhance ang adrenal function, at mapatatag ang physical at mental health. Apparently, kapag naglagay ka ng dahon ng tulsi sa iyong bulsa o wallet, ay maa-attract mo daw ang pera. Makakapagbigay rin ito ng proteksyon sa iyong bahay at pamilya kapag naglagay ka ng halamang ito sa bawat kwarto. Number 10. Rosemary. Ang oil nito ay maaaring i-massage sa scalp upang maiwasan ang pagkakalbo at ma-stimulate ang hair growth. Kapag naman minassage ito sa katawan, ay mapapabilis nito ang blood circulation, magbibigay ginhawa sa pakiramdam, makakabawas ng sakit, at mapapainit ang limbs. Maaari rin itong gamitin bilang toner dahil mayroon itong antiseptic at astringent properties. Tinuturing na swerte ang mga taong may tanim ng halamang ito. Nakakatanggal daw ito ng masamang presensya o evil spirit at kinokontra ang bad luck. Ginagamit rin ito bilang proteksyon sa tahanan at ideal itanim sa labas ng bahay. Ang pagkakaroon ng mga halamang ito ay makakatulong sa iyo. Dahil mayroon ka ng halamang gamot, mayroon ka pang pampaswerte at the same time. Meron ka bang inaalagaan ngayon sa mga halamang gamot na ito? I-share mo naman yan sa ating comment section sa baba. Muli, this is Tay Telly, ang iyong number one resources ng makabuluhang kaalaman every week. Kaya subscribe ka na para lagi kang updated. Ingat!